What's up mga idols? So ayun mga idol, may papakilala ko sa inyo dahil merong makikisabay sa atin. Isa rin siya sa ka-close ko sa mga paliga ko sa SK Poblacion. Ayan. Siguro sa mga taga-Poblacion dyan ako, sa mga taga-Banijan o kahit saan man dito sa West Pangasinan, kilalang kilala nyo to mga idol. Walang iba kundi si Commissioner Artemio Reyes. Ayan. Mamaya magkikita kami. Gusto nyo daw kasi matry dito sa may Genesis natin mga idol eh. So syempre pagbibigyan pa rin natin yung mga willing o yung mga gustong sumakay dito sa ating yung Genesis mga idol ah. Tingnan natin mamaya yung reaction ni Commissioner. So nandito na ako sa plaza ng Bani mga idol. Hintayin lang natin si Commissioner. Kwento ko lang sa inyo saglit mga idol na nagbablog din si Commissioner mga idol. Ayan, follow nyo siya dito. Yung kanyang page. Ayan. Fort Starlet. Hello po, Kom. Hello. Hello. Hello, first time. Okay. So, andito na si Commissioner. Ito na lang mag-ano ako. Hi. Hello, Sir SK. Ayan, Jake. nagbablog din pala si Commissioner. Ayan. Shoutout naman, Kom. Andiyan yung GoPro natin, oh. Okay, shoutout po sa lahat ng nanonood. Yan. Ngayon kay Sir SK Chairperson Prebin Jake. Amusig. Fred, ano na yun sa'yo? SK? Fred Motovlog po. Fred Motovlog. Okay. Yeah. Ako lang naman ay TikTokers. Isang Ayan. biret ba, Kom? Sir? Isang biret? Ikaw sir, naka-seatbelt naman tayo. Sa tiwala naman ako sa'yo eh.